Hala! Hala! Kita nyo ba? Ang dami! Grabe! Oh! Oh! Hala! Oy! Thank you! What's up guys, ngayong gabi ang target natin is alimasag. Tapos sila Antilani, ayun siya sa likod. Mangunguha sila ng seashell. Mga shell sa dagat. Mga shell sa dagat mga kanter. Kasama natin Kanter Joey, Kanter Paul, Kanter Lem, tsaka si Antilani sa sa likod. Stay tuned guys, Kanter Brian po. Stay tuned. Okay. Dito na tayo mga kanter. Si Kanter Joey andyan, si Kanter Paul, si Lem, si Antilani, meron din. Present po kami. Yung iba wala na, lasing na. Shout out sa mga lasing. Shout out sa mga lasing dyan. Sana marami kaming makuha this time mga kanter. Anong kinukuha mo dyan? Lempot, ano yan? Kape, di bangir. Kape. Pag munang kunain, doon na tayo sa kabilang bangir. Ang daming aragan mga kanter. Ayun oh. Oy! Ay, hindi nakuha. Nako, kulang pa yung speed ng kamay ko ah. Mahina. Oy! Shell. Tawag dito, baboy-baboy. But-buting. Anong kinuha mo dyan, Dre? Buti mo. Oh. Hey! Kagasa! Na yan. Pajiglabs mo, Dre? Uy, ganda. Ayan o, kape o, kape o. Kape o. Uy! Well, I got one. Uy! Ay, ay, ang laki, ang laki. Kunin mo, kunin mo. Dito ni, para mo na. Nakakamulimaw. Nalam, nalam. Nandiyo din eh. Nagdadak na. Ayan. Oh, ang dami na nakuha ni Kanter Joey ah. Ang galing ay. Oh, nice. Oh, hindi pa niya malagay. Ay, ay. Umaabante oh. Oh. Ay! Ala, ala, ala. Umabante niya, umabante. Mag-tiktok na dyan. Tiliw, tiliw, tiliw. Kaya mo ito. Yun! Nice shot. Ayun na siya lo. Oy, buting oh. Oy, laki. Pandit rin ang laki. Oh. Ito ang laki oh. Dustin mo. Ano? Nalatang alimasag ah. Ito nakakita medyo igat. Datamang Joey. Nadyan eh. Nadyan eh. So dyan, ata gargaraw. Data.
Pag Ay, sinabtan wala nyo, niya. iso. Ito na jabot na yung pagbagak. Data, dare, data. Naulag. Ini dekat. Diba? Igat. Oh, ini sudah to. Ay, yun naunag yung pagbagak. Dabot na. Lapit ka malino pinag-aaral. Ipako ko. Tapay. Ngala. Kita presyo. Hindi mo. Najay. Fish be with you. Wala mo mo. Mul, nagita kapting at Ano, alimasag, data, alimasag. nasakit kis pa na dito. Yan yung alimasag na sinasabi, oy. Kalamon dire. Kander Joey. Konsehal, kalamon. Paul, alimasag. Ang liit. Ang liit na alimasag, oh. Naalaman eh. Mayroon lang kasi. Rema. Ini. Dua mang ni. Talo. Talo. Di kayo mo nangalapag kastaya kami. Sadan. Tatlong but-buting mga kanter. Okay, huwag ka na kita malimasag. Tani alimasag ni ay ganyan yung alimasag mga kanter. Kalimasag. May isa, dua. Kinamal mo? Ay, tira. Senior citizen, malakas pa. Di pa kumukubas. Oy! Ano yan? Hoy! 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 Ay! Tatalong ka pa, ah. Tatalong ka pa. Wag ka nang tumalon. Kasi ano, kunti pa yung aming kuha. Limasag mo na. Nalimasag dire, alimasag. Oy! Ay, nasaki, makini. Hindi, parang wala lang. Kasi naka-gloves kami, pinaghandaan namin. Tay, pinaghandaan namin yung mga limasag na yan. Ay, pagkakali mo na yun. Oy, iba yan. Uy! Oy! May fish na kami! May fish na. Iba to mga kanter, oh. Ibang ito yung ano, nakakamatay. Ipakita ko lang yung pinagkaiba, ah. Ito yung may lason mga ka-hunter. Pakita ko lang, ha, yung iba. Oh. Kita nyo ba? May lason yan mga ka-hunter, may lason to. Yun yung sabi nila dito. Ewan ko lang. Kaya di kami nanguha ng maganon. Ala, ang dami nila, oh. Ayun, oh. Yung may lason ba? Tingin-tingin lang tayo dito. May kinukuha si Auntie Nashel doon mga kanter. Ayun, oh, dalawa. Oy, ang lalaki. Good size. Dito kami nanguha ng madami noon, eh. Tagan eh. Ha? Yung nakaragaran ni. Ni? Uy! Te? Ay, ampaw! Dre! Aglam-lam mong dati aragan!
Kita na ibubuting na nagkatado. Ay, isuot na yan daa. Oy, Dre! Kape, ang dami! Oy! Oy! Oy, nakukuha rin sila. Meron pa dun, oh. Oy! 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 Uy! Huwag kang natakbo. Kukunin ko kayo. Ha? Brad. Oh, may kape na naman, oh. Wow, maratang-tang! Oy, Natapula na. maratang-tang! Yan, doon mo na walang kakpin. Doon nga tayo ngayon. Andi aming sea urchins, oh. Sea urchins. Ano na pula? Napula na. Dapadaso. Eh, Oy, Yada. Nakapatay. oy, dire. Kinakain to, oh. Si Archie. Napula. Ha? Awa. Ako patawas na. Hey! Matumba. Ang daming sea urchin, ah. Pero walang pula. Wala pa siyang aligay, mga kante. Konti pa. Awang pala po pula. Tama, sea urchins mga yan, oh. Pero wala pa silang ano, Laba. laman. Nalaki pa. Sea urchin. Magkakikik to kamo lempo. Wala na ti pagkakikik to to. Nital alam. Kita bilad. Ay maratangtang na si auntie, oh. Ito yung maratangtang yan dito. Oh, maratangtang. Wow, laki. Nga. Fabulous. Nyata? Makan? Kita aman? Patingin ako. Makakain ba yan? Ay, oo nga. Ito yung nakakain. Hindi to nakakalason, mga hunter, ha? Maipit ata. Oo. Hindi to nakakalason. Ito po ay nakakain. Oh. Oy. Oy. Ni? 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 Wala na yung maisan. Mapay. Timuro na matay. Aglalaw. So, dua lang. Eh, tadya ko nun. Right, oh. Nakawala na sila. No, kahit sumipit ka pa, oh. Oh. Naluktan. Ano ka siya? Pizza to. Pizza dito. Huwag makilang kang gampo. Ayun, mga nakita akong alimasag, oh. Ayan, oh, mga hunter, oh. Alimasag yan. Alimasag. Hindi ka dito. Ay. Nawasak. Matawa. Look mo. Ay, sinsya na, mga hunter. Hindi ko sinadya yun, ha. Look mo pala. Ay, umang.
Hermit crab to. Oh, hermit crab. Hindi yun nakakain. Sheep nan. Uy, alimasag. Dalo. Nakadoon ako ni Brian eh. Lumasag. Nalagapay maipit. Awan, hana maipit. Ewan ko. What is that? Macy. Wow, it's a fish. It's a fish be with you. Ayun oh. Ay nako, baboy. Alam mo? Limasog, madi. Maliit, madi kan, nari kan maala, may baras na. What is that? Anong pinapana mo? Isa fish, isa fish. Oh. It's a fish, ang bilis. Ikan dito. Ha? Leo awan. Tapos yung ikan niyo. Alimasa ganda rin. Ay. Hindi ka niyan masisipit. Huwag kang maano. Hey. Huwag kang mabuteng-buteng. Ayun oh. Oh, kahit magsipit-sipit ka pa oh. Ay, natanggal yung sipit. Tignan nyo kung paano sila sumipit oh. Ang bagsik ng mga ano, ng ganito. Ang bagsik. Hindi, come here. Alam. Ha? Alam. Limasag oh. Limasag. Nagtata ni? Duwan. Ayos siya. Orela duwan ni. Oh. Ay, dalawang alimasag yan ah. Grabe sila sumipit oh. Hey. Nakawala yung isa. Saan na pumunta? Kahit ni isa wala kang nakuha. Tari. Hoy! Ang laki! Ang laki-laki. Ang laki-laki ng bulaklak. Tingin-tingin lang tayo sa mga butas na ganito, mga hunter. May magkikita ka rin. Ayun, limasa. Ay, ang bilis. Kahit sumipit ka pa, sabi ko sa iyo eh. Ayun. Ang liit. Ang liit. Pumapana. Wala naman lalaking alimasag dre. Ayun. Ayun. Maliit ka pa rin. Sana mo diba mo yung ito sa tumangan? Ha? Neta ni. Ingat na ba? Kajin ikan. Ayan ba? Is the fish? Is the fish? Naglalaban. Alimasag. Tag-isa tayo. Oy. Oy. Kaning baboy-baboy na gano'n. Tingin-tingin lang tayo. Oh, wow, wow, wow. Nga, Jay? Dapat, medyo man. Neta ni. Neta ni. Baba ka man. Dito. Ay, ano? Lapu-lapu. Hoy. Hey!
Lapu-lapu, korapu. Kura-kura po, kura-kura po. Uy, uy, ang laki. Laking alimasag oh. Ayan oh. Uy. Ay! Naglala. Bato. Saan ka punta? To the moon. Hey, Road trip. Brum brum. Where are you na? apo. Nilipit na ko ni Brad. Ha? Ay, gini. Ang laki na na. Dari ni parang ano. Patingin, patingin, patingin. Ano yan? Ano yan? Oh, wow. Isda again. Isda fish. Oh, nice. Oy, Patingin, patingin. Ay! Bubasig na lakas tan. Ha? Bubasig. Sige na lakas tan. Babasi uno dadakkel. Ano yan? Ano yan? Ano yan? Wait lang, kukunin ko lang to. Ano yan? Ano yan? Nahuli ako dito oh. Ito oh. Oh. Nyata dere. Hey. Kura po. Ala. Ni? Hey. La tira ah. Pasikigam dito. Ni. Siya man. Awan na kilo. Nabunot ah. Magkano Brad? Wala yun. Datan ito din. Dati ito kamula mo na. Ay. Nagdadakol mga lada selin niya. Ang kanya tanja Paul. Ang sel tanga dakol lang. Magkano ba sila? Apay. Nabali mo dati dire. Hey! Oy, ang laki. Ano to? Oy! Kay pelo-pelo kay Canter Joey ay kay pelo-pelo rin kami ah. Hey! Where? Hanap lang tayo dito. Nih. Ay, umang. Ayun oh. Limasag, ang laki. Oh, Ay, ang bilis ah. Diyan ka lang. Sinipit na ako mga hunter. Ah, masakit yung sipit mo. Kahit naka-gloves ako. Na ano ko. Naramdaman ko yung sipit mo. Uy. Naka-gloves pa ako nito mga hunter ah. Ramdam ko pa rin yung ano, sakit. Ow! Ow! Oh. Ramdam ko yung sakit ng paninipit niya. Ow! Ow! Ay, ewan pa oh, buting oh. Di ko na makuha, wala nang lalagyanan oh. Oy, ayaw nang bumitaw oh. Oy, oy. Ay, ayaw bumitaw dere. Excuse me. Mga kanter. My bad, my bad. My goodness! I'm so swerte! Hey! Kay pelo-pelo ka pa, kay pelo-pelo rin kami oh. It's a crabs! My man! Oh, look at that!
Ang gandang crabs. Ang ganda talaga mga sa gabi mga kanter. Lalo na ito oh. Mababaw na yung tubig. Pababa pa yan ng pababa. Tingnan nyo mga kanter. Palotay pa ng Palotide ng palotide. May nakuha na naman sila doon. Pista fish agad. Ulit. Uy, uy, uy. Uy, uy, ang laki, ang laki. Uy, hawakan mo mabuti. Ayun. Aray. Dito rin piso po na kinaramutan ako ni. Kinaramutan na daw niya oh. Huwag kang magkarangkang. Ang laging butbutin. Na? Ang laging butbutin. Oh. Ah! kanyam. Na? Nagito ta kanyam. Inaji kape, kape. Naipit. Merong kape dito eh kanina eh. Ayun, ayun. Kuha ko. Kuha ko yung crabs. Ay. Huwag kang bumitaw. Akin ka na. Akin ka lang. Kanino ka lang? Kanino ka lang? Akin ka lang siyempre. Kanino ka lang? Oh! Kanino ka lang? Siyempre sa akin ka lang. Ano? Uy! Lampo! Ayo! Ayo! Huli! Ano bang hinuhuli mo dyan? Malaking kape? May nagdaklo ni. Nga? Nga? Mulmul. Mulmul? Nadya mulmul? Nadya mong Ay, liya? dito na ipas. Dire, dire, nagdakalan. Ha? Patingin ako. Ang laking isda mga kandar daw oh. Ay! Patingin, patingin. Nice, nice. Ay! Ay! Oy, bung pares. Bung tato damon. Ay! Tumakdong fish pa. Ay! Nice one mga ka-hunter. Ini swerte. Sa mga man dito. Nih. Pamutala mo. Nih. Mamala. Disuki nanti. Ang laki nang nakuha ni Kanter Joey ah. Ito mga kanter, kanya-kanya to. Ha? Pana po? Puna-puna? Puna-puna pa? Or pana-pano pupupo? Ay. Ay, paano mo? Puna-pupo. Kanter Joey. Dapat na, can I borrow? Can I borrow the spear? Let's do the pupu here. Ay! Ano yan oh? Ano yan oh? Naglalakad pa oh. Naglalakad pa oh. Oh. Ne. Ne, Paul. Oh. Ano, puna-pupo? Pwede dati tayo lang mamisanan. Ni dito ni. Ang bilis. Oh, pero kala mo na. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan, Dare? Ganyan po pa na. Lama-lama. Ada shell gini nagdakkelan, Dare. Kadang araw. Amo maka-out? At dapat tani nagdakkelan na eh. Shell. Ay! Ay, ano to? Ano to? Ano to? Ano to? Naka to na lagon ni. Agdak. Dakkel po iso. Antay, da pumapanat ta, makaumo. Dakkelan. Oh! Paris. Sabi may surgery di mga langalan ako. Dito lang sa silok-silok ng bato. Madaming nagtatago na butbuting. Ay, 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 ay.
Uy, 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 uy. Huwag kang tumakbo. Hey, Brad.